puso.
ano.
mabagal ang katamo. Yan.
dalawa. Sa kanya, guys. Dalawa kanya. Dalawa. Shout out. Lukarin ko! Lukarin ka! Nanumburi mo? Juki kang dagat. Kini. Mais, parang pinais. Rito, kala niya. Para dumami ang viewer mo. Ito, pakita mo. Tuna sana yun eh. Kaliyat mo na? Burike oh. Burike. Nakuha. Buri oh.
Ha? Men.
Thank you guys.